Bibili si Sam ng Switch. Ito na. Meron palang pa ganito, oh. Super Smash Brothers is. Chichi no hi, omedeto! Unless I stuck by ya. You're the sunflower. You're the sunflower. Book 18, Chapter 6, page 16. Good morning! Ay, ang pangit pala ng buhok ko. Tapos yung eyebags ko. Hala? Agad. Nagbibihis pala sa Sam. Bibidyohan ko sana. Bili si Sam ng Switch. Gusto ko mag-unboxing siya mamaya. Okay, babe? Okay? We're like 3 years late, but sorry. It's okay. Init sa loob. Kita pala mula dito yung Mount Fuji. Yan, oh. Ito na. How much is it? $299. Meron palang pa ganito, oh. Parang ngayon ko lang nalaman, ang daming nakwento sa akin si Sam na pwede palang pandalawahang tao yan. Yan yung mga bala sa taas. Ang cute, no? Pwedeng kotse-kotse. Yan. Ewan ko, wala ko masyadong alam talaga sa mga ganitong games. Hindi ko rin hilig. Pero parang ang cute. Ito naman, ganito yung mga cases. Masyado lang malaki, no? Yan. Upo-upo lang ako dito. Andito na kami sa kwarto ni Sam at ngayon, unboxing time na tayo. Or any messes in the room. Yes, ignore it. So red. Ayan, ganyan ka-sensitive yung skin niya, oh. Ang bilis mag-pink. So here's the first game I got. Your friend said it's good, right? Ayan siya. Oh, it's black? I thought it's like red and blue. You can buy colored ones. Oh, you have to buy them. Hindi libre yun pala. But yeah, I think it makes it more childish if it's red and blue. Is it light? Super light. It's light. It's so big. It's so wide. Let it stand. Let's go. So, $300 siguro. 15,000 pesos, mga ganun. Ano yan? Okay. What's that? A For? wrist strap, so that when you're playing it, a lot of times you're like throwing it around so that it doesn't like fly off and hit the TV. There's a game like that too? Oh, kakaiba. Oh, and it comes with this. A little controller. Oh, that's so cute. Will you put this, Is there only one wrist this, strap, or am I and the skipping? other one? Yan. Ang ganda nun. Daming mga parang paraan ng paglalaro. Napag-ahalatang wala talaga akong alam. Meron ding dito mga saksakan. Tapos, ayan, mga usage guidelines. Ganyan. Naka-English kasi. Dito niya binili sa base. Like this guy. You're going to charge it. I'm gonna use this thing. Oh, to connect it on TV? Yeah. Tada! Ang liit. It's so cute. Ayan lang siya. Ayan yung iba-ibang game, no. Meron din mga Pikachu. Tapos ito, Animal Crossing ba to? Ito ata yung nilalaro ni Ate Marie. Everyone is here. Ginagawa na namin yung itsura ni Sam. Meron palang pa ganito ang Switch. Bumili din kami ng donuts kanina. Open it, babe. Yee! Uwi, na. Dami ka na naman dalang bag. Bye! Balik na ako dito sa car ko. Impyerno! Hindi ko pa ginag-greet ngayon si Papa. Today is Father's Day. So, ayan, may gift na ako sa kanya. Tapos, bibili na lang ako ng paper bag. Tapos, ayun, hindi ako nag-greet kasi kunyari para nakalimutan ko, ganun. Para mas-surprise siya pag binigay ko sa kanya yung gift ko sa kanya. Bale, pantalon, yung regalo ko. And yun yung kailangan niya and gusto niya. Kaya, excited ako makita ang reaction niya. Dito
Nandito na ako sa 100 yen shop. Paper bag, paper bag. Ayan, nakauwi na ako sa bahay pero hindi ko mabigay yung regalo kay Pa kasi tulog siya kanina. And now, finally, gising na siya. Bibigay ko na sa kanya to. Chichi no hi, omedetou! いらないもん。えいらないって言ったでしょ。もう、買っちゃったもん。おめでとう。おめでとうじゃないよ。言ったでしょ。どれがこれか。秘密。なんで二つもあるの？もちろん。なんで？だってパパ。いらないの二つも。大丈夫。Morning! So, ang isa sa aking morning routine, naging morning routine na to no? Ay, parang malinis pa naman si Tiki-Tiki. Pero hindi ang dumi ng loob. Nakikita nyo yan? Pag summer talaga, mabilis siyang madumihan kasi mainit, masyado siyang active. Yan, mahilig siyang maglangoy-langoy. Style ko, tinatanggal ko muna tong tubig, tapos babalikan ko na lang yan. Habang nag-aantay, ay mag-exercise ako. Okay, ang continuation, alam niyo meron pala kami dito ng bagong pabango sa room, kaya lang automatic to. Pag may taong dumadaan, nagsispray siya. Kaya nakatalikod kapag pagka okay naman yung amoy. Kasi parang ang OA naman yung lagi. Labas na tayo. Ay ho. Yan, tumaas. Japanese lesson time! So, ngayon, verbs ulit ang ituturo ko sa inyo. Napag-usapan na natin yung talk, then walk, and the third one will be eat. Kasi, syempre, lahat tayo, mahilig tayong kumain, and malaking bagay din talaga yung nasa sa ulo, yung mga verbs. Sinagagamit natin siya sa iba't ibang sitwasyon, and it will be easier for us to tell someone kung ano yung ginagawa natin, ano yung gagawin natin, ano yung gusto natin gawin, kasi tinuturo ko din yung parang I do want to and I don't want to. So, eat. Yun lang. Ang past tense ng eat ay tabeta. Tabeta. Ang present tense naman, tabeteru. Tabeteru. Ang future, taberu. Taberu. Pag sasabihin mo naman, gusto kong kumain, I want to eat. Tabetai. Tabetai. I don't want to eat. Tabetakunai. Tabetakunai. Yan guys, maraming salamat sa panonood. And guys, kung okay lang ay follow nyo ako sa Instagram. It's Katelicious. Ganun din yung Facebook page ko, Katelicious. Yan, thank you so much sa panonood. Bye!